Hi guys! Welcome back to my channel. This is Wang from the land of kimchi. So, yummy to this vlog. Mag-open tayo ng aking in-order sa Philippine Mart. So, ayun, namimiss kong kumain na Filipino food. So, it's na-feel ko yung Pilipinas. Oh, come here. So, ayun, kami, magbubukas kami ng ng something food na sobrang na-miss ko. Guys, magbubukas tayo ng ating in-order sa Philippine Mart kasi nga namimiss ko na, at saka wala na akong mga ingredients kasi favorite ni Dudong yung sigang. So pag may sigang, grabe humuhigop din na sabaw si So ngayon guys, dumating na yung aking dito sa So bubuksan na natin siya guys. Samahan niyo ako bukas ha. So, ayan siya. So, pansit. May pa-freebies pa sila. Ayan. So, ayan. Soy sauce. Kasi na-miss ni Inday yung soy sauce. Meron tayong gata. Ayan, gata siya powder. So, ayan siya. Sinigang at saka tosino. Sigang. Meron tayong sampalo. Ayan. So, ang dami kong bili pansit. Pampahabang buhay. So, meron tayong seasoning. Ganyan. So, ano to? Ano to? Ano to? Food coloring siguro to. So, the more. So, meron tayong tarang! So, ano to? Kesaba. Uy, meron siyang to. Ito siya. Buo. So, ayan siyang kasaba. So, dalawa siya. Ito siya, ano to kasaba. So, ganyan siya ang kasaba. Yan siya, guys. So, malit lang yung kasaba niya. Akala ko buo siya na round. So, ayan na siya, guys. Yan lang yung aking Kamusta ka na? Kamusta na siya? Balita ko masaya na kayong dalawa. Yung mga plano namin noon, ginagawa niyo na rin ngayon. Hinahanap ko pa rin yung dating binitawan ko sa mali naming panahon. Kasalanan ko, bigla kong sumuko, ngayon ko nalaman. Mas mahirap makitang masaya na siya sa iba, wala na akong laban. Di ko nagawa na sabihin na mahal ko siya. Tanging pakiusap ko na lang, huwag mo sasaktan. Ipakita mo kung gano'n siya kahalaga. Pwede bang ingatan mo siya? Mga bagay na di ko man lang nagawa nung kami pa. Bawat larawan nyo na magkasama ay may mga ngiti nyo na higit nung kami pa. Ingatan mo siya dahil mali ako nung hinayaan ko siya na mawala. Ipakita mo siya ang mundo, masakit may kasalanan ko. Hindi madali ang nangyari sa... So,
iti-taste ni Dodong yung sampalok. Okay? Dodong, try natin dong. Sampalok. So, ipatry natin siya, no? Kung gusto ba nito ni, ni Little Koreano. 엄마, 이거 못 먹어. Ha? 엄마, 이거 못 먹어. So, tikman natin malit lang yan. 엄마, 이거 못 먹어. Sampalok. Masito. Hindi na type. Yummy gum. Sampalok kayo dyan. Nira niya. 맛없어. 이거만 맛있어. Ayan, sampalok. Tikman natin yung sampalok. Guys, sampalok. Hindi ko pa nga gihim. Ha? Nago ang agtang ko. Asim. Para nun. Ang sampalok na parang ang dami niyang asim. Magkabato man tayo to. Ayun. Mahal siya. Kaya gusto mo kumain. Ayun. Bili. Wala na yan. This. So ngayon guys, i-practice natin yung yung cassava cake na galing sa Manila Mart. Okay? Ito yung cassava cake. I-practice na natin kung kung satisfied ba tayo or hindi. Okay? Na natin. So, parang na siya. Matigas na siya. So, ayun na guys. Natin. Yan siya tura niya. Yan. I-taste na natin yung kanilang cassava. Ayan. Ang tura niya. Namiss ko lang. Namiss ko lang yung kasaba. Kaya ako bumili. In-order ko ito kahapon. Ngayon dumating. Ang bilis. Magbayad ka. Nabis ka magbayad. Nabis din mo dumating yung product mo. So, ayun siya. So, kailangan budgetin. Sarap niya. Gusto din to ni Batutoy at saka ni Dudoy. Pili ko medyo protein siya, pero tama ng tikim ko kasi mamaya yung dalawa ko mag-a-attack yun. Favorite din to nila kasaba eh. Makain sila kasaba. Sarap. Kamis. Pero dahil mahal, kailangan budgetin natin. Isang ganito guys is 7,500. Dalawang binili ko is 14. Dapat after 15 na, diba? So, may discount ka. Kaya 4,500 lang yata. Yung ganun. So, ito siya. Ito pala yung half. Yung whole, kala ko circle siya. Tapos ganito lang pala siya. Parang nakalagay lang siya sa, leche plan. Parang leche plan. Leche plan ba to? Hindi mo siya leche plan. Kasaba cake. So, ayun na guys. Medyo ako ngayon. Wala. Din ako ngayon guys. Parang lousy. Drowsy. Desinis. Ano pa ba yung nasa ko? Kasi guys, ayan. Kaka-enjoy ko lang. Ayan. Ayan. Na-injectionan ako. Ko ngayon guys. Every year kami. Nagpapaturo kami dito ng. Tinatawag namin siya guys ng tukam. Yung tukam, yung halimbawa na anti-kamgi. Antay siya ng, basta pag magkasakit ka, every darating yung winter guys, ng buwan ng October, nagpapa-NG kami lahat. So, yung asawa ko tapos na, si Dodong at saka si Batutoy tapos na, ako yung huli, kasi nga,
last ng last ng vaccine ko nung November 4. So tumawag kami doon sa health center. Ang sabi, kailangan lilipas muna yung mga more than a week bago ako turukan ng ito yung inject na to na for winter, for parang anti-sickness, ba yun? Basta ka man tawag sa amin, hindi ko na alam kung anong nun. So ayun guys, medyo drowsy pa ako ngayon, inantok na ako. Medyo makirot siya, masakit siya, pero nakaya nga yung corona vaccine, ito pa kaya. So every year guys, ganitong ginagawa namin around ng month ng October talaga. November, turing talaga, di ba wala ako sa month ng November usually start ng October ang injection nito, tapos hanggang sa yung winter. So ito yung namin pang winter. So ayun guys, medyo hilo pa si Wang, wala sa sarili, pero laban lang. So hanggang dito lang yung aking video guys. Kung ikaw ay bago lang sa aking YouTube channel, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang video, and also share. Share mo pa ba ito? So yun lang guys. Thank you for watching, and always keep safe, and also i-shoutout ko yung aking yung mga founders ng si sis, of course si Upa J Cabaya Vlog, Isabel the Stars, and si Samantha Little World. At least ko na, diba? Okay na ako. So sa aking mga kapwa admin ses, si Dudong JV My Love, JV Life Vlogs, and then Vince Gerald, and then si nasaktan, nagmahal, umaasa, si Shane Unique, Precipe. Thank you so much. At sa aking sa loop, ayun, ang mag-asawang si Unified at saka si Ingrande, hello. And then sa aking team bike also, si Miss Jessa, mahilig sa red heels, Jessa Saragosa, Lady, and then si aking kapwa admins also, si Nanay Belen HR, and then naming chika na admin, si Arnai's Vlog, at sa mga members, sa aking mga teammates, hello. And also sa hataw ko din, si Matt, the Hemenders, and then sa aking Halabira team, thank you so much. Ang dami yung mga admins, and hindi ko na kayo maisa-isa. Okay guys? Thank you. Love baby, love Saranghi. Thank you so much for watching. Again, this is Wang family from the land of kimchi. Annyeong! Sa annyeong!